Determinasyon, sipag, puso, pangarap ang puhunan, talento ang labanan, umaatikabong bakbakan. Mga laro ay tutukan. Game na! This is your 2023 SINAG Liga Asya Born 2001 SINAG Cup presented to you by Converge FiberX. Experience better with Converge. Doble na, dinoble pa as this. And we are live here inside the BREN GUIAO Convention Center in the beautiful city of San Fernando, Pampanga for the second game of our quarterfinals round dito as we will see RJ Guerrero 23 points per game. Samahan mo pa ng 2 rebounds leading the number 3 seed Parañaque Pelicans to a twice to beat advantage dito sa quarterfinals round natin. Makakatapat nila the home team from Florida Blanca, the Hustle Rising Suns led by Arvin Bautista, 13.4 points and 4.6 rebounds in the elimination round, looking to live to fight another game, and that is our game at hand between the number 3 seed Parañaque Pelicans versus the number 6 seed Hustle Rising Suns. Isang magandang araw sa mga kasinag namin na nanonood from Luzon, Visayas, and Mindanao at sa iba't ibang bansa na bumubuo ng Asya. Ako pa rin ang inyong makakasama, Enzo Galarosa. And dahil nga quarterfinals na, we have a very special guest analyst today. A former NCAA champion from the Letran Knights and from the Terra Firma Jeep, number 29, Allen Mina. Allen, welcome to SINAG Liga Asya. Welcome back actually, and belated happy birthday. Thank you. Yes. Yes, and very exciting nga ang laro natin, di ba? And syempre dahil nga exciting, we brought the big guns din at the sidelines, ang third member ng ating panel na makakakwentuhan natin, none other than si Maris Victoria mamaya na makakabalita natin on the sidelines. But syempre, etong dalawang kuponan na to, especially for Parañaque Pelicans, wants to seal a spot sa semifinals round. Samantalang ito namang Hustle Rising Suns Florida Blanca gustong mag-live to fight another day as we look at the playoff picture, Allen, no? Kita mo naman na itong Parañaque Pelicans seated at the number 3 seed. May twice to beat advantage kasi lahat ng top 4 natin, and mahirap talaga yun, di ba? Na to para makuha yung panalo, so may second game again. And yun nga, kaya nga interesting ang ating game story for this second game of the quarter finals round kasi nga very simple concept, and
or extend, di ba? Kaya Yun, sabi win mo. or go home lang. Yes, yun nga, ganun kaganda ang concept ng ating laro ngayon, Tama. hapon na to. So makita natin kung may end ba natin or may extend pa ang serye ng Parañaque Pelicans kontra the Hustle Rising Suns dito. But eto na nga, Allen, di ba? Tingnan natin yung numbers ng parehong kupunan na maglalaban-laban dito, especially on the part of this Parañaque Pelicans. Ito ang kanilang season averages dito. Okay. Ano nagsa-stand out para sa yung stat line? Bakit sila number 3 sa liga? Actually, Enzo second best sila in the league na pagdating sa points, sa steals. So, it's gonna be tignan natin kung ma-maintain nila yung ganyang stat nila dito sa quarterfinals. Totoo, and malaking bagay yun, di ba? Oo. Third best in the league in steals. So talagang key in ang depensa para sa Parañaque Pelicans dito. Head coach Cesar Babasa is known for his defensive brilliance. Pero pumunta naman tayo sa panig ng mga representatives of Florida Blanca, Pampanga, none other than the Hustle Rising Suns. Ito ang kanilang league average. And anong tingin mo para sa'yo, Allen, ang magiging key stat dito na pwede nilang i-improve para manalo ngayon? Enzo, tingin ko siguro yung assist tsaka yung rebounds. Siyempre, like nung last game, nung elimination nila, na-out-hustle nila yung Parañaque Pelicans. So, dapat kailangan nilang ma-maintain yun para makuha yung panalo. Totoo. Ayan, Enzo. Lalo na, yun nga, twice to beat kailangan nilang talunin itong Oo. Parañaque Pelicans, diba? But syempre, pumunta na tayo sa ating third member of the panel, none other than si Maris Victorio. Maris, kamusta ka naman dyan at gusto mo mong batiin ng belated happy birthday ang ating guest analyst ngayon? Yes, a report for both teams. Dito muna tayo sa Parañaque Pelicans. For head coach Cesar Babasa, no questions asked. Kailangan daw nila manalo for this game at kailangan secure ng spot sa semis. Ginagamay pa nila ang kanilang ball rotation, but as for coach, everything is under control. Now for Hustle Rising Suns, head coach JR De La Cruz said kung ano daw ang effort nila nung eliminations, dodoblehin pa nila ngayon. They will focus on defense at masahabaan ang pasensya pagdating sa offense. They are grateful to secure a spot dito sa quarterfinals and they are hopeful naman to secure a spot for the semis. A new chapter unfolds for the team as they enter the quarterfinals in this game. One thing to find out what team will have a happy ending for this ball game. Ito na, coming up, Parañaque Pelicans kontra Hustle Rising Suns, Florida Blanca, Pampanga magsisimula na. Kaya naman, I'm turning it over to our arena announcer, Ram Valid, for our SINAG starters of the game, powered by Converge. Magandang panahon kay kayongan, kabalan, and zealous Ray fans. We're coming to you live inside the BREN GUIAO Convention Center, San Fernando City, Pampanga. This is the SINAG Liga ASYA Born 2001 Cup, presented to you by Converge Fiber X. We're also live at YouTube channel, SINAG Liga ASYA TV, SINAG Liga ASYA FB page, Instagram, Twitter, and TikTok. This is our second game for the day 15, the quarterfinal rounds of the competition. Who will continue and who will be going home? Our second game, it's the battle between Parañaque Pelicans and your Hustle Rising Suns. And now it's time to meet the SINAG protagonists. First, for your Parañaque Pelicans. Point guard, number 24, Angelo Obuyes. Shooting guard, number 26, RJ Guerrero. Small forward, number 6, Hans Maikong. Power forward, number 20, J.R. Rivera. And center number 67, Jigs Querido. Parañaque Pelicans is led by Coach Cesar Babasa. And now let's meet the starters for your Hustle Rising Suns. Point guard number 17, Harvey Salvador. Shooting guard number 28, Ernie Pineda.
Small forward number 13, David Alparo. Power forward number 24, Dave Santos. And center number 26, Jane Lyard. Hustle Rising Suns is led by Coach John Ross de la Cruz. Assistant coaches, Redentor Bautista, Peter Aguilar, and G. Tapang. Team manager, Mr. Team Florendo. Team owner, Marge de la Cruz. Your Hustle Rising Suns. Game officials, Anthony Roque, Arnold Lazaro, and Erson Birds Izuga. This And is here are your SINAG starters of the game, powered by Converge Fiber X for Parañaque. They're starting with Ubuyes Guerrero, Jigs Querido, Hans Maicong, and J.R. Rivera. Para naman sa Hustle Rising Suns, they're starting with Speedy Harvey Salvador, Ernie Pineda, Jean Layog, David Alfaro, and Dave Alan Santos. Again, Hustle Rising Suns live to fight another game, or can Parañaque do what NBS Lashers did kanina na mag-book na ng kanilang upuan sa semis? No? Tama. And very familiar ka sa ganitong klaseng environment, especially nung naglalaro ka for Galedo San Juan de Letra, no, Allen. Ano bang feeling? Enzo, masarap. Masarap maglaro sa quarterfinals kasi ano na to eh, like papasok ka na ng semis. So, it's gonna be like crucial na talaga. Kaya kailangan mo talagang galingan, doblehin pa yung effort. Totoo. And yung mindset mo ba nagbabago kapag dating ng semis or pareho lang pagdating sa elimination round? Same lang. Same lang. Para at least, mamimaintain mo yung mindset mo. Either pataas. Pataas yung magiging laro mo. Tama. Speaking of, good start para dito sa Hustle Rising Suns. Silang may first 2 points dito. Jean Live knocks down that there. Pero bawing-bawi. Bawing-bawi agad eh. So, ang bilis ng bawi. Grabe, Rodel Grabe naman. Guerrero. Grabe yung kumpiyansa niya. Shooter, di ba? Oo. 23. Kaya kailangan natin kandalin yung kumpiyansa niya pagdating ng semis. Totoo. And sure ako, doble yung point output niya. 23 points per game. Dadami pa yan lalo pagdating dito sa semis, di ba? Tama. Kita mo, ganda na depensa niya kay Harvey Salvador. Traveling violation na na-force nila. And nararamdaman mo, Allen, no? Home court advantage talaga ang Hustle Rising Suns dahil nga nire-represent nila ang Florida Blanca, Pampanga. Oo, big yun. Big impact dun para sa kanila. Eh, ikaw, sure ako, naramdaman mo to. Of course, maganda talaga ang suporta ng mga letranista sa inyo. Pero meron din naman mga, di ba, crowd na sa Beda, crowd binil nung naglalaro ka. Paano mo na parang, on Parañaque's side, na paano mo na parang sinashut out yung mga fans ng kabilang koponan? Pag ganyan, iniisip ko na lang. Kami lang yung lalaro eh, yung 10 sa loob. Hindi ko iniisip yung fans. So laro ka lang, enjoy mo lang, para no pressure. Ganun lang yung dapat. Kaya Harvey Salvador with a jumper right there. Pero ito sa Hustle Rising Suns, camp-based to, Allen, camp-based team to. So hindi sila kagaya nitong Parañaque na merong mga players na may experience sa pro level, may mga school players dito. So ibang klase. Grabe, di ba? Kinaliwa pa. A known shooter itong si Alfaro. Drive dun. Oo. Good gusto yung pass. aggressiveness ng mga Hustle Rising Sun, ha? Pero yun, good pass by Rivera going to Jigs Querido. Big to big ang nangyari. 6-5 ang ating score. Let's see kung makakabawi agad sila. Oh, good shot by Harvey. Wala nga lang roll. Good rebound by Rivera. Ito na. Parañaque. Grabe. Grabe naman. Hans Maicong, a steady contributor. Off the bench siya. Ngayon, stinard siya ni Coach Cesar. Adjustment para kay Coach Cesar Babasa. Oo. Ganda defense by Rivera. Jerry Rivera. Team B yan ng Mapua Cardinals. So may experience din yan, no, Allen? Oo, siyempre. Sa big school ka din naglalaro eh. Iba yung experience mo pagdating dito. Tsaka iba din yung naglalaro ka sa mga ganitong liga. Pang-exposure, pang-kumpiyansa. Kailangan din ng mga bata yan.
Kasi nung naglalaro ka ng college, di ba, hindi pa naman nabubuo ang mga liga kagaya ng SINAG Liga ASYA. Pero kung may chance ka maglaro sa mga ganitong liga, nung 21 and below ka, would you Why take the not? opportunity? Diba? Yun. Why not, Enzo? Kasi para sa akin, ano eh, siyempre makakalaruan ng maayos. Parang dito ka makakuha ng kumpiyansa. Ganun. So, why not talaga? Bakit hindi? Diba? And yun yung magiging tulay. Of course, tulay maging daan, maging maglaro ka sa college. And syempre, yung gaya mo na maglaro sa PBA, di ba? Siyempre, taga-Terra Firma Jeep di itong kasama ko na kakabert nila. Pero maganda, Guerrero, pangalawang tres na. Sobrang init. Grabe yung kamay niya, ano? Oo, tingnan mo naman yung body language na Enzo. Sobrang relax lang, no pressure. And yun yung mga players na may professional experience na eh. Of course, itong si Guerrero played under Coach Cesar Babasa sa isang pro league with a special gov license. At makita natin ang shot of the quarter brought to you by Finn Cotton, our official sneaker partner. Iba rin yung kumpiyansa mo kapag nakapaglaro ka na ng Iba talaga, level, ibang diba? level. Tama. And syempre, kakampi mo nun sa letra na may pro level experience na true special gov license eh. Renz Abando, di ba? Oh, actually, nitong lang pandemic, nung 2021, ano eh, pinaglaro kami sa pro para at least pagbalik namin sa bubble, yung kumpiyansa namin tsaka condition. Kaya maganda rin talaga. Kaya pala champion kayo nun, natira. Parang wala kayong talo no season na yun, di ba? Yung last season mo. Grabe. Yun pala yung sikreto, no? As, siyempre, itong Florida Blanca, Pampanga. Ito na naman, si Rivera. Nabitin lang. Sayang. Kita mo yung talo ng Harvey Salvador. Maliit ha, hindi inaabot niya. Pero ganyan ang mga kapampangan, di ba? Oo. Actually, yung daming bowlers talaga ng Kapampangan. Madami talaga. Marami silang napuproduce ng mga player sa Kapampangan. Ito si Balti, Enzo Serrano, Calvin Abueva. Sanggalang, Ian Sanggalang, dami. Actually, madami talaga. Ito, referees are going to the IRS for the Coaches Challenge. Coach JR De La Cruz, first quarter, Oo, Enzo. Seryoso sila sa every possession dito. Si Coach JR De La Cruz was teaching his kids good experience sa kanila dahil nga camp-based to. And so, sinabi niya sa akin, ibang mga players dito nagdi-deal with mga personal issues sa family, ganun kanilang buhay. Ginagamit daw ang basketball as refuge sa mga problema. Parang ito na yung libangan talaga nila sa mga problema nila. And nakaka-relate ka ba sa mga ganun? Actually, oo, maraming talagang ganun. Hindi lang naman sa mga problema, sa bisyo ba? Yun, sa mga kabataan. Kaya hindi ako naging player. Kaya hindi ako naging player. Dito, Guerrero, open look na naman. Heat check sa akin to, heat check. He holds the record for most three-pointers in a game with 7. 2 beses niya ginawa yun. Oo? Oo. Grabe. 20. Born 2001 pa lang yan. 21, 22 years old pa Kaya ito yung kagandahan ng mga ligang ganito eh. Talagang dito ka mahahasa. Oo. Okay. Iba nga sa mga kakilala mo, di ba, na laro mo na dito. But unfortunately, hindi naman unfortunate. Pinull out sila ng mga schools nila dahil naglalaro sila ngayon. As we speak, this game is going, diba? Ongoing na yung laro nila ngayon. Ayun, ayoko pangalanan kasi kaibigan ko yun. Makalokohan natin yun eh. Pero siyempre, di ba? Yun na nga yung sinasabi mong tulay nila, di ba? Makaangat as Harvey. There was a foul. Sinong tatawagan ng foul? Si Jigs ba o si Jerry? Jigs Quirino daw. Jigs Quirino. So, 2 free throws para dito kay Speedy Harvey Salvador. Kita mo, ang bilis, grabe itong batan to. Walang takot, Enzo. Oo. Dalawang malaki yung pinaano niya. Normally ganyan, diba? Mga mas maliliit na player ang mas matapang pa sa team. Yung kakampi mo, Fran Yu, diba? Mr. Fantastic. And for sure, marami ka rin nakakalaban na ganyan eh. Marcelino Twins, nakasabayan mo. Grabe yung mga yan. Ang bibilis nila. Sobrang hassle talaga. Kaya, ano rin, salute din sa mga ganyang hassle na ginagawa ng mga player. Sa PBA ba? Sino bang pinakamaliit ngayon sa PBA? LA Tenorio pa rin ba? Teammate ko, si Calvo. Nga pala, JP Calvo. Oo.
Oo nga pala. Under 6 feet pa nga Pero pala yun, siya. sobrang bilis naman nun. Veteranista din yun, Oo, diba? veteranista Sabi ko din. na. Nagpangabot ba ako? Oo, nagpangabot. Mga rookie year mo. Mga Royer. sabi na eh. May kung sayang yung bitin na yun, but kami yung balasa ng tao ni Coach bilis. JR de la Cruz, ha? Oo. Ayun na nga. Grabe, Alfaro knocks down the 3. Binati mo yan, pinakitaan ka tuloy Enzo ng 3. Totoo. Ayun na naman. Pero Guerrero, 8 points na agad, ha? Grabe. Oh, Ayun, open. nakalusot na naman. Sayang. Ayun, may foul. hawi, Enzo. Oo, kitang-kita. Kitang-kita yun ah. Offensive foul on Dave Santos right there. Sayang yung layup kanina. Oo. Ni Pangan. But Arvin Bautista, yung super sub ni Coach JR de la Cruz, pinasok na. Tingnan natin dito ulit yung foul there. The miss ni Pangan. Good challenge by Jigs. And Ayun. yun, hawi nga. Hawi. Hindi matatago yun sa mga mata ng referee natin eh. Kaya sa mga Parañaque dito, 14-11, 4 minutes and 40 remaining in the first period. Ganda ang view. May libre kang kape. Walang problema sa pagkain. May sarili kang mesa. Higit sa lahat, ang fresh mo pa. Walang MRT na kailangang habulin. Walang traffic na kailangang tisin. Kaya sige, tanggapin lang ang orders. Tanggapin lang ang bookings. Tanggapin lang ang racket. Kaya yan with Converge Home Base. For plans as low as 1,500 pesos per month, meron ka ng internet speed up to 200 Mbps. Make it big with Converge Home Base. Flex their might inside. Ito, Alin, yung nangyari nung nagkatapat itong dalawang kuponan na to nung elimination round. Nanalo itong Hustle Rising Suns 93-84. And anong nagsa-standout sa yung stat dyan para sa Hustle Rising Suns? Yung rebounds, yung 55 of 36. Then yung points in the paint. Grabe, no? Talagang pinakita nila eh. Kahit andun yung matatangkad na Rivera, andun pa yung Aguimeñi na matangkad din. Pero ngayon wala yung Aguimeñi for Parañaque. Pero sa paint, nag-dominate yung mas maliit na koponan, di ba? Oo, yun yung tinatawag na hustle talaga eh. Talagang bagay na bagay sa pangalan nila eh. Oh, there's Hustle Rising Sun yan. Oo. Pushing foul daw kay Rivera. Arvin Bautista trying to track down that rebound, pero yun nga. Gaano ba ka-importante, Alin, ang hustle sa isang basketball player? Ang hustle kasi, nagdadala siya ng ng momentum sa team. Kumbaga, dinadala niya yung bawat player. Kasi once na isang player na nakikita na sobrang hustle, madadala niya yung team niya. Kumbaga, magkakahawa-hawa niya sila. So, yun yung kagandahan talaga. Alfaro. Parang sinasabayan niya yung laro ni Guerrero na ito si Alfaro eh. Papalitan sila. Oo. Gandang tutukan yung matchup na yan. Ito CJ Garcia, first time on the floor. Yan na, si Rivera na. Guerrero open. Again. Short Diretso lang. eh. Short lang eh. And may mga ganyang players na yung shooter talaga, short or long lang talaga yung tira nila eh. Pero alam mo, tuwid eh. Tapos ito, jumper! Pangan! Oo. Eman, Pangan. On the board and lamang na ang Hustle Lumalamang Rising na Suns. ang Hustle Rising Sun. Oo. Ito na nga. Pero bawi. Hans Quirido, the younger of the two Quirido twins. Nakascore. Pinasok ni Coach Cesar. Instant impact, no, Alin? Double T. Gives it to Eman. Pangan, same spot. Floater is good. Grabe. Sobrang soft lang nung niya, Enzo. Yung touch niya. And same spot pa kanina, di ba? Jumper ngayon, floater. Kabisado. And yun, para sa Hustle Rising Sun, siyempre gusto nilang manalo. Hindi lang dahil ma-extend yung series. Pero para din sa hometown crowd nila. Pero CJ Garcia bumawi ng stress. Enzo, masarap maglaro pag home court. Oo. Sobra. Iba yung energy na pang home floor niyo. Oo. Iba talaga. Lalabas ka ng court, dami nanonood, yung mga fans. Siyempre, dagdag ng adrenaline yan, Enzo. Oo, tama. And
Importante yun, parang may 6-man nga na tinatawag, di ba? Sa mga teams na may ganyan as two players come in. Of course, JL Padrid in the first time wearing a Parañaque Pelicans jersey on the floor. And also, itong si Santos, Joffrey Santos, ng Parañaque, as Bautista gets fouled by Hans Quirido on the three-pointer. Masyadong nag-extend yung ano niya, challenge niya. Kaya siya natawagan, Enzo. That spot, no? Ayun. Tama. 3 free throws no for the pride of Lubao, Pampanga, Arvin Bautista. Kababayan yan, yung kaibigan natin Bautista din. Sa Tagalubao din yun. Huwag na natin pagitin yun. Oo. Idol mo yun, sabi mo shooter. Buti na hindi siya nanonood. May laro sila, hindi talaga makakanood. Oo. Pag nanonood yun, habang naglalaro, idol ko na yun, di ba? Pag naglaro yun. Arvin knocks down the first. Short naman yung pangalawa. Dapat, na-shoot na ito kasi bawat free throw crucial talaga. Lalo na quarterfinals, Enzo. Totoo. Okay, kita mo nga kaninang first game, di ba? Napag-usapan natin yung free throw shooting ng NBS. Doon talaga dumikit yung laro. Tama. So, siyempre, one of the best free throw shooters since college. Ay, been a fan, siyempre. Isang karangalan nakasama ka dito. Una si Rowie nakasama mo eh. Baka bakasyon pa si Rowie eh. Ah, siyempre. Oh, Bautista! Knocks down the three. Panungat pa yung free throw. Ito na. Hindi lang daw nag-iisa ang Bautistang shooter sa Lubao, Pampanga. Papakilala din siya si Bautista. Oo. May foul on the baseline. Yun naman, fumaul siya on the other end. Second team foul pa lang ayan ng Hustle Rising Suns. They're shooting the lights out. Grabe yung tira na yun. Bantay sarado pa siya. Oo. Two-man substitution. Harvey Santos. Papasok for the first time in si Jean Lyog. But ngayon ibigay natin kay Maris Victoria for her first quarter report. Maris, what do you have for us? Yes, Enzo and Allen, ito, Parañaque Pelicans as a new player, John Lloyd Moy Padrid. Nakausap ko siya kanina, sabi niya very important daw itong game sa kanila at he is very excited to play. Kinakailangan daw nila magtulungan inside the court. Magko-contribute daw siya by executing a good defense and sure shots for this game. Balik muna sa inyo, handsome gentlemen. Thank you so much, Maris Victorio. But yun nga Muy Padrid taga Tondo, Manila di ba? One of the legends of Tondo, Manila. So, tingnan natin kung ano yung kaya niyang bigay dito sa game na to. yes. I think naman, sa makikita mo sa pangangatawan niya, kaya niya eh. Batak, no? Oo. Batakan eh. Yun yung mga Grabe mga bata ngayon, Enzo. panahon na mo may mga ganyang katawan. Andoy Estrella, naaalala ko ng Mapua dati, di ba? Ganyan na katawan eh. Pero yun eh. Pero kinakain nila, di ba? Para maging ganyang kalaki katawan nila. Tubangi. Oh, good escape dribble! Oh. Nabiting lang yung tira ni Layo. Sayang yun, Enzo. But nonetheless, nakita mo, yung opensa nitong Hustle Rising Suns, medyo simplified din na atake, drop-off, di ba? Oo, sobrang aggressive nila umatake. Oo, Pero pero na naman, Hans puts it up, no go. Tip in by Escalante, doesn't drop. Harvey Santos with the board. Arvin goes to Pangan. The jumper, sobra ulit. sobra nga lang. Mas gamay ata niya yung gitna, no, Allen? Oo. Harvey, that's his spot. In and out. Here comes Joffrey. Santos pulls up from the free throw line. So yung mga mid-range jumper, no, Allen, medyo nagmimintis. Pero sa tres, yun din, mintis din pala. Alam ko, papasok eh. So, Bautista. Oh, good use of the pivot foot. Grabe yung footwork. Oh, Sayang lang. Na short. short lang, no, sayang. But still, nonetheless, eto na. Corner 3. Escalante, no good. But look at that, Muy with a rebound. Garcia, behind the back. And Hans misfires again.
Daming sorry misses for Parañaque. Tama. Pangan draws the foul. Traveling pala. Traveling. Grabe yung action ng Grabe. first quarter pa lang, ha? Puro takbuhan sila. Oo. Dikdikan talaga eh. Hands, one-on-one, puts it up, and may foul on Eman Pangan. So 2 free throws pupunta dito sa younger Quirido, Hans Quirido. 15.7 seconds, tie game tayo dito, Allen. No, ramdam mo yung playoff atmosphere, no? Oo. Yeah. Baba ng scoring eh. Oo. So talaga grabe yung depensahan, yung pisikalan. Dito mo na pa makikita kung sino talaga yung malaking puso. Totoo. Nakakamiss ba yung ganitong klaseng environment? Oo naman ito. Nakakamiss maglaro sa mga ganitong liga. Lalo na sa collegiate. Oo. Siyempre, galing kang one of the best support, di ba? Mga letranista. Oo. Di San Juan de Letran. Ito. Tumagi, oh! What a spin! Yun lang, di siya tinawagan ng ball. Oo. Grabe yung Sayang. physicality ng ating laro dito. As, eto, some color developing dito from the players. Nagkakainitan na ata eh. Welcome to the playoffs, no, Allen. Ito talaga ang Ito playoffs. talaga ang playoffs. Oo. Nakita natin ating first quarter highlights. And sabi mo nga eh, yung depensa talaga ng parehong koponan na nanalig. Pero para sa Hustle Rising Suns, yung hustle nila nagsimula. But Parañaque, yung shooting ng Guerrero nagsimula. I think kasi iniisip ng ating Rising Sun is do or die. Oo. So kailangan talaga nilang i-out-hustle ulit tong Parañaque Pelicans. Oo. Para makuha na yung panalo. And sa side naman ng Parañaque, I think dapat hindi sila mag-relax. Kasi syempre advantage sila. So hindi rin natin masasabi ba nag-relax yung ba. So kailangan talaga tapusin yung game para at least pagdating nila ng semis, yung kumpiyansa sila na, mataas na. Diba? Tama. At may 1 point lead dito ang Parañaque Pelicans after the end of the first quarter, 23-22. Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Player to watch para dito sa Parañaque Pelicans is none other than RJ Guerrero. 23 points, 23.7 points, 2.8 rebounds, 1.5 assists, 1.3 steals, and 37% from the field. Grabe, and yung shooting, di ba? Ibang klase for Ronel Guerrero. Makikita mo talaga sa ano niya na points talaga eh. Talagang aggressive siya sa pag-points. Yes. Magkakatalo nga lang sila nung JV payuan ng J Project Boomers kung sino number 1 scorer ng liga, di ba? Oo. Pero, ito, Padrid, Ito na siya. first touch. Kita mo yung bangga, but referees allowing a lot of contact in this game. Yun na Enzo, kaya no easy goal talaga ngayon. Oo. Kasi quarterfinals eh. Grabe. Ito. Oh, good pass. Salvador to Ernie Pineda, nakakapasok lang. Instant offense. In a Lang, turnover. napasobra ng pasa. Oo. And medyo ba parang nakakadagdag ka ba kung kalabang ka ng ganitong klaseng crowd, Allen? I think ano eh. Nagkakaano talaga eh. Nagkakatalo lang talaga yan sa ano. Sa pag-execute ng play. Pag Sa parang kayo lang, kagaya sabi mo, di ba? Kayong 10 lang naman naglalaro din sa floor, di ba? doon lang talaga nagkakatalo kung paano mo execute yung play, yung tamang depensa. Padrid still can't get his first field goal. Double T, the crossover, the drop. Harvey! Ayun!
Lamang na nga si Rising Sun. Oo. Double T to Speedy Harvey. But Grabe agad-agad bumawi si CJ Garcia. Yan yung tinatawag mong Pinoy step. Parang may kilala akong nag-Pinoy step na tremending dati sa PBA. Kilala mo ba yun? Yung traveling violation na ipito dito. Pero kilala mo ba yun? Kilala ko ata yun, NC. Oo nga eh. Sa mga kasinag namin na hindi alam yung tinutukoy ko, search nyo na lang po. Allen Bean na Pinoy step. And yun ata yung jersey na binigay mo sa akin. Yun, naka-light jersey. Yun no. And yes, Malakas iniinggit ka ko sa akin eh. Rowie! Mainggit ka, Rowie! CJ. Oh! Randy roll right there. So, eto na. Ito na naman. Oo. Grabe yung Grabe naman yun. Flex him! Flex him! Oo. Eh, naririnig mo yung crowd, no, Allen? Talagang Kahit tumatapos maglaro, Enzo. sila. Ito. Tignan mo. Grabe yung ating move of the quarter. Walang brought to you. katakot-takot. Yes. Ayun, na-flex talaga naman. Parang kahit sa cement lang yung tibay, no? Yung Oo. flex na yun. Kahit ako, Enzo, makaka-flex talaga ako pag mga ganyan. Grabe. Tristan Tubangi, double T, knocks down the bonus free throw. And lamang pa rin ang dalawa dito. Ang Hustle Rising Suns. As Jigs against Layug, drops it off to Jerry. Jerry drops it off to Jigs. Oh, bitin pa rin for Quirido. Kanina ko ba napapansin, puro bitin ng ang tira nila. Paranaque. So, tingnan natin kung masushoot na ba Rivera. yun. Uy, sayang, short lang for Pineda. Look at that. Plastic man rebound galing dito kay Rivero. Haba ng galamit. Oo. Laki. Laking bata eh. 21 pa lang yun. Diba? Potential na andyan eh. Obuyes. Drops it up to Jerry. Yun nga lang, good defense from behind by Pineda. Si Coach Cesar Babasa not happy with how his players are playing in the second quarter. That's why binalik niya si Guerrero at saka si Hans Maicong. Joffrey Santos uupo together with CJ Garcia. Balik, Maicong and Guerrero. Offense and defense on both sides. Harvey. Couldn't give it to Ernie Pineda. Decides to get a screen from Jean Layug. Salvador pinagpag si Ubuyes. Yun, may hila. Oo. Kaya natawagan ng foul, Enzo. Kita mo naman yung bangga nung Salvador. Di ba malinis na malinis yung bangga eh. Ano natin dito? Yun, oh, malinis. Ayun, may hinihila eh. Oo. Humihingi ang Paranaque ng traveling. Pero dahil, kaya nagmukhang traveling kasi nga may hila. No? Oo. Si Coach Cesar pleading his case but kita-kita. Good What a inbound play. play. Oo. The second Santos dito ng Hustle Rising Suns. Harvey Santos with the floater. And importante yan sa game ng mga bata ngayon na ma-develop yung floater na yun. Oo. Allen. Ayun, tinawagan si Pineda. So, holding foul din. Oo. Ernie Pineda na apituhan. Tingnan natin yung napakagandang inbound play dito for Hustle Rising Suns. Walang white shirt na malapit kay Harvey Santos. Ayun. Oh! Pangatlong tres na niya. Parang ayaw niya ata Allen na may na-open look. Eh, gusto niya Doon na niya may bantay. bantay. Oo. Yung mga ganong players talaga, no? Oo. Mga Jeff Chan. ganun. Ayun. Pero bumawi naman yung Ernie Pineda dito. This guy shoot out, Enzo. Oo. It's raining trees. In Pampanga. Grabe. Wag lang uulan talaga ng totoo. Pero raining trees, okay yan. Rivera stolen away by Santos. Here comes Speedy Harvey. Harvey flips it up. Niluwa lang. Ayan. Guerrero. Ayun, sinurbol na talaga. Good use of his body, no? Oo. Paggamit ng katawan para protektahan Protektan yung yung bola. bola.
Yun na yung mga professional na move, no? Yung alam mo Mga na yung experience na talaga. Yun yung mga... Makikita mo yung ano niya eh, yung mentality niya eh. Oo, yun. Pareho tayo sana sasabihin, ha? Let's fight for the rebound. Oh, Pineda! Blocked by Rivera right there. Grabe yung pisikalan ng laro, eh. Quarterfinals na kasi. So, no easy basket. Wala, bawal na pala lamya ngayon. Totoo. Ibang klase. Mga ganito, dapat talaga mahaba pasensya mo. As a coach, as a player, and syempre lalo-lalo na sa referee, di ba? Tama. Di ba, yun nga. Kung player ka, ganyan yung pisikalan. Pareho actually, matigas yung pito sa parehong side eh. Fair talaga yung pituhan eh. So dapat hindi ka mainitin ulo kung ganito yung laro eh. Kasi na hard foul by Ubuyes. Pangalan niya na to. Third personal. Aga, Enzo. Oo. 5 minutes in the second quarter pa lang. Oo. So, malaking bagay yan. Uupos, Ubuyes na 0 points pa lang alit dito sa laro natin. Wala pa siyang naiaambag sa scoreboard for Parañaque. Kailangan niyang mag-pull off muna. Para pag pinasok siya, makaka-deliver siya sa play nila o sa team. Totoo. Siya talaga yung point guard ng team na to. Siya talaga yung parang floor general nila, no? Oh, good block again. Pangalawa na ni Rivera yan. Ang haba talaga. Yan, Guerrero na naman. Yun lang nabitin. Harvey. Sees a lane. Rivera trying to stop him. And Harvey Santos. The two Harveys, Salvador and Santos, nag-connect doon. Papansin ko dito sa si Rising Sun, more on paint yung score nila. Para anong last game nila nung elimination. Oo, parang parang scouting report na rin, di ba, na doon tayo umatake kasi doon tayo nanalo, di ba? Yung other team na dapat mag-adjust sa atin. Tama lang yung ginagawa nila. Mas dinodoble nila yung effort nila. Ganda. The Harvey connection for the assist of the quarter brought to you by J Project Clothing Shop, our official outfitter dito sa SINAG Liga Asya. Guerrero na naman. Ayaw talaga ng open eh. Gusto niya talaga may bantay. Oo. Parang ako lang. Yun. Hindi ko pagdududahan yan. I do not doubt that. Yeah, November 5, I cannot wait. Oo. Kahit ako. Harvey. Salvador. Sayang. Naisa niya si Guerrero, napangiti si Ronel dun eh. Easy layup yun for Jigs. Wala na nakahabol kay Jigs. Ganda ng pasa ng Jerry Rivera. Pang point guard yung pasa na yun eh. Alfaro. Ayan, Rivera na naman. Yun lang, napalakas na sa basa ngayon. Sabi siguro ni Jigs, kanina sakto ngayon, sobra naman. Ano ba yun? Hindi niya na nahabol. Pero ito, Hustle Rising Suns with a 2-point lead. Look at this pass right here for the fast break of the game brought to you by Photon, the official mobility partner ng SINAG Liga Asya. Kaya-kaya sa Photon. Easy 2 points for Jigs Querido. But they're still down by 2 right here, 36-34. Sobrang bilis ba? Iyan ang bilis ng FiberX. Iyan ang internet. Ako si Roddy Santos para sa SINAG Liga Asya 40. Game na! This 2023 SINAG Liga Asya is brought to you by J Project Clothing Shop, our official outfitter. Makers of quality uniform and of course, Photon, our official mobility partner. Kaya-kaya sa Photon. Basta daw siya. Doon daw siya sa'yo. Sabi natin referee. Siyempre, love natin yung mga referee natin, di ba? Salute din talaga sa kanila. Oo. Kasi totoo yan, coming from Allen Mina, never pa kita nakitang magalit sa referee. Kahit nung college days mo eh. Pero ngayon ibigay natin kay Maris Victorio for her second quarter report. Maris, go ahead. Yes, kanina kitang
Kita naman natin na ganadong-ganado si Ernie Pineda maglaro dahil importante daw talaga ang game na ito para sa Hustle Rising Suns family. Lahat daw sila ibibigay ang best. And for Ernie, maayos na defense ang kanyang ipapakita at syempre gagawin niya ang kanyang role. Balik sa'yo, Alan at Enzo. Thank you so much, Maris. At yun nga, Ernie Pineda, ganado pagpasok. Lay up, tapos long three. Pero Hans Maikong. Yun ang hinahanap ng mga coaches para magbigay ng impact. Gano'n ba kayo importante? Siyempre yung mga bench players. Pero Bautista, di ba? Bautista Speaking again. of bench, di ba? Grabe. Ang layo naman ng tres na yun ni Arvin Bautista. Answering yung layup ni Maikong. Isa rin, ayaw niya rin ng walang bantay. Gusto niya may bantay, May palagi. din eh. Hindi natin, no? Hindi nakaset yung depensa. And napakalayo ng tres. 2 steps away from the 3-point line. Arvin Bautista puts his team back up by 3 dito. 39-36. 3 minutes and 17 seconds natitira sa ating first half. Project Clothing Shop, premium fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, premium fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. Ako si Richie Melesio para sa SINAG Liga ASYA 40. Laban ka? Player to watch para dito sa Hustle Rising Suns. The pride of Lubao, Pampanga, Arvin Bautista. 13.4 points, 4.6 rebounds, 1.6 assists, 49% from the field, 40% from 3. Grabe, di ba? Near 50-40 ang kanyang field goal tsaka 3 points, ha? Mataas ito, Enzo. Nakikita mo talaga yung efficient niya, yung kumpiyansa niya talaga eh. Oo. Diba? Actually, binansagan nga namin siya dito na Mr. Second Half kasi pag first quarter, laging 2 points, 3 points, 0. Pagdating sa second half, puputok yan bigla eh. Pero ngayon, parang first half pa lang, pumutok na agad yung kamay niya eh. Oo, kasi quarterfinals, so kailangan nilang lumamang. Oo. Para at least pagdating ng endgame, di na sila mahihirapan. Totoo. Diba? Wala nang dik pa ka ba no? Yung kanina eh. Kanina. Muntik pa ang NBS. Yun nga eh. Coach Cesar Babasa, medyo uneasy pa dahil nga hirap yung kanyang kupunan right now to get string of baskets. But dahil nga sa depensa at parang binaliktad ng Hustle Rising Suns. Normally yung physical team itong Parañaque biglang nilabanan ng physicality ng Hustle Rising Suns. Yun na ang sinasabi ko sa Enzo eh. Once na inisip mong wala nang bukas kasi do or die, dun mo talaga. Like, buhos mo na lahat. Totoo. Maikong, oh! Alfaro tried to draw the charge, but referee says it's a blocking foul right there. So Maikong with 2 free throws. Pero yun nga sabi mo, sipin na wala ng bukas. Meron ka bang experience? Of course, outside nung season na kakampi mo sila, Abando at si Paraiso, di ba? Last year mo yun, di ba? Oo, last year. Outside of you last year kasi wala kayong talo, if I'm not mistaken. Meron ka ba na experience sa NCAA na parang do or die situation para sa inyo? Ano yung environment ng locker room nyo? Sinasabi kasi palagi sa amin ng coach namin na huwag niyong isipin na may bukas pa. Like, isipin nyo na last na to kasi parang no regrets eh. Ganun eh. Buhos nyo na lahat. Isipin nyo palagi na wala nang bukas. Huwag nyo isipin na mahina yung kalaban. Ituring nyo pa rin na malakas para pagdating ng laro, maganda yung kalabasan ng magiging laro mo. Ganun. Yun talaga yung tamang mentality na yung bigay respeto na rin sa kalaban mo na huwag mong i-underestimate. Tama. Kasi makikita mo sa body language pa lang pag once na masyadong iniisi sa isang yung team, ba doon pa mabubulag. Doon ka pa matatalo kasi sobrang relax mo. Ay, ganito, easy. Diba? Totoo. And even pagtapak mo sa PBA, di ba? Ganyan din dapat yung dala mong mentality, di ba? Still, of course, siyempre, nung na-draft ka, you weren't there sa draft, di ba? Kasi game 1 nata ninyo yun sa MCA, di ba? Sabay. And nakita ko through Marisa yung video nung
nung nanalo kayo, and then in-announce niya na PBA kayong tuwa mo. Can you tell us yung nung sinabi ni Maris, anong naramdaman mo na nung sinabi niya PBA Nagulat ka na? talaga ako eh. Kasi before the game, yung gabi bago mag-game, kasi drafting, tapos game 1, dami kong iniisip, hindi ako makatulog. So, sabi ko, Lord, ikaw na babahala. So, nag-focus muna ako sa game 1. Sabi ko, after na ng game, tsaka ako titignan kong gano'n. Then, sinabihan ako ni Maris na PBA na ako. So, yun, sobrang nasyak ako. Sobrang blessed talaga. Kaya, Parang di ka pa nga naniniwala noong una eh. Nakita ko yung video na yun eh. Actually, parang kakauwi pa lang ata namin ni Maris from Rojas nun, di ba? Parang kakauwi pa lang namin. Kakauwi na lang. So, yun, di ba, that moment, di ba, yun yung inaasam ng mga batang to na naglalaro dito is magawa yung nagawa mo, ni Coach Leo, ni Commissioner Rodney Santos na makaabot doon sa pinakatuktok ng Philippine basketball which is the PBA, di ba? Kaya, actually, itong mga bata, siguro, yun din naman talaga yung iniisip nila eh. Doon naman talaga lahat pupunta eh. Nasa sa'yo na lang kung paano mo talaga paghihirapan. Totoo. Eh, syempre, pag na-draft ka, hindi naman sigurado din minsan yung playing isa pang time. challenge doon, kung paano ang pipirma. Yun talaga yung kontrata. Step by step talaga. No? Yung na-draft, tapos yung kontrata, tapos sumunod na dun yung playing time, di ba? This is coming from the player na yung simula, medyo wala ka pa sa rotation, no? Inuunti-unti nila. Then, biglang lumalim na yung minutes mo as the season went on. Bigla ka nang nabababad ka na, nagsa-starter ka, di ba? And ano yung parang ginawa mo? Siyempre, behind the scenes yan sa practice eh. Nakikita naman natin yung mga performances mo, magaganda talaga. But behind the scenes, kasi siyempre may mga bata din dito na naglalaro at siyempre nanonood na nakakaranas din siguro ng gano'n na medyo nawawalan ng kumpiyansa. Para sa'yo, ano bang yung ginawa mo behind the scenes sa mga practices? Bakit ka nabigyan ng more minutes as the season went on sa PBA? Sinabihan kasi ako ng management na bigyan nyo ako ng rason para gamitin kayo. So, bago pa lang nila sabihin, talagang grabe na ako extra work, extra dito bago mag-training. Nandun na agad ako ng mga 5:30 a.m. Nag-shooting na talaga ako eh. Kasi ang training namin start ng 7. So 5:30, nandun na ako, nag-shooting. So after ng practice again, shooting na naman. Tapos pag-uwi, another skills. So, kailangan mo talagang mag-invest sa sarili mo. Talagang stay ready. Kasi once na binunot ka at hindi ka ready, yun, may problema. Ikaw na may problema dun. Tama. Speaking of stay ready, Harvey Salvador, elimination round. Kaya ako rin biniling up yun eh, kasi nakikita ko yung mga performances ng Hustle Rising Suns ni Coach JR. Yung mga players niya, laging ready yan eh. Wala siyang usual na starting 5 eh. At wala siya din finishing 5 normally, di ba? Starting 5, pwede namang bala-balasahin niya, pero may finishing 5 normally ang team. 5 talaga. Ito si Coach JR De La Cruz, wala siyang finishing 5. Kung sino ang nagdi-deliver, yun ang ibibigay ko kahit hindi ka naglalaro previous game. Ganun yung... Kaya ako na-bring up yung sa'yo kasi naalala ko yung ganun eh. Look at that, Jigs! Try to power through everyone. Ernie. Ayun. Sayang. Grabe. And yung Coach Cesar Babasa not happy dun sa offensive sequence dito ng team niya kanina. Kanya-kanya sila. Masyado silang gigil, Enzo. And yun minsan yung makakalaban mo sa mga ganito, yung gigil talaga, di ba? Tama. Itong Hustle Rising Suns, walang gigil eh. They're playing for each other nga yung sinasabi nga nila, di ba? Execute nila yung plane talaga nila. Kaya nakita mo, nakakuha nila yung kalamangan, Enzo. Totoo. Yun nga, gusto pa nilang i-extend to. Live to fight another game dito sa SINAG Liga Asya. 2 for 2 for Ernie Pineda gives them a 4-point lead dito with 17.4 seconds. Ang ganda to pagdating ng second half. Yung momentum. Yung momentum, Enzo. Sa makikita ko dito sa Hustle Rising Sun, mabilis yung palitan talaga nila ng player. Fresh legs mo. Ito, Joffrey. You're holding on for the last shot of this half.
Santos to Garcia, three-pointer, short. At dyan, magtatapos ang ating first half. Very, very physical, very, very competitive. Pero etong hustle, Rising Suns, Florida Blanca, Pampanga, na nag-e-enjoy ng home court advantage. Magbabaon ng 4 na puntos na kalamangan at the half as we see some of those second quarter highlights, and it was Ernie Pineda leading the way for hustle Rising Suns. But dito naman sa kabila, Jerry Rivera, Hans Quirido, Jigs Quirido, Ronel Guerrero. But ang daming players para sa hustle Rising Suns. Halos lahat ng pinasok ni Coach J.R. De La Cruz nag-contribute in this half. Guys like Double T, Tristan Tubangi, Speedy Harvey Salvador. Kaya nga meron silang 4 na puntos na kalamangan dito entering the half, 45-41. Can they extend the series or will Parañaque Pelicans come back and seal the deal? Malalaman natin yan sa pagbabalik natin dito sa SINAG Liga Asya. Hello mga kasinag, Enzo Galarosa po ng SINAG Liga Asya. At andito po tayo sa Barangay Tangos South in Navotas City para sa second installment ng SINAG Saya. Halina't subaybayan ang aming journey dito para magpasaya at mag-inspire ng mga kabataan dito sa Barangay Tangos. Malaking bagay po ito kasi unang-una, yung mga ibang kabataan, yung mindset nila nasa basketball, hindi sa mga sugal, saan man pating bagay. Kaya itong ang pagbabasketball sport natin ay napakalaking bagay po. Matangkilik po natin ang paglalaro ng basketball, may iwasan po ang mga masasamang gawain para maging maganda patuloy na paglalaro. At yan po mga kasinag, dyan po nagtatapos ang ating ikalawang installment ng SINAG Saya dito sa Barangay Tangos, Navotas City. Tutok lang po kayo sa aming mga social media accounts at SINAG Liga Asya sa Facebook and Instagram kung saang barangay kami susunod na magpapasaya. Only here at SINAG Liga Asya. Ako si CJ Beautison, abangan ang Team 1 Luwid 1 Kapampangan sa SINAG Liga Asya. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. Ako si CJ Delpino, abangan ang Pampanga Pradera sa SINAG Liga Asya. J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Ako si Jasper Miras. Abangan ang Laguna Daslab, EOS Construction, SINAG Liga Asya. The fastest growing fiber internet got even faster. Again! Dahil ang doble na, di noble pa. Converge FiberX Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions. As simple as that, no new application, and it's absolutely free. New Converge FiberX Plan 1.5. Ang dobleng sulit, new offers from Converge. Doble na, di noble pa! Ako si Romel David.
para sa SINAG Lakas 40. Kikabang ka? It's time to dominate! With its built-in high prioritization feature, charge into battle with low latency. Yes! And get into the race with low jitter. Yes! Apply for a game changer plan now and experience great gaming with FiberX. Ako si Parley Dimla. Abangan ang Team Luwid 1 Kapampangan sa SINAG Liga Asya. Ako si Ronnie Santos para sa SINAG Lakas 40. Game na! Determinasyon, sipag, puso, pangarap ang puhunan, talento ang labanan, umaatikabong bakbakan. Mga laro ay tutukan. Game na! Ako si Ronald Tubid, SINAG Liga 40. Laban ka? Ako si Richie Melesio para sa SINAG Lakas 40. Laban ka? Maganda ang view. May libre kang kape. Walang problema sa pagkain. May sarili kang mesa. Higit sa lahat, ang fresh mo pa. Walang MRT na kailangang habulin. Walang traffic na kailangang tisin. Kaya sige, tanggapin lang ang orders. Tanggapin lang ang bookings. Tanggapin lang ang racket. Kaya yan with Converge Home Base. For plans as low as 1,500 pesos per month, meron ka ng internet speed up to 200 Mbps. Make it big with Converge Home Base. Ako nga pala si Allen Andromina, player ng Terrafirm Madrid. Inaanyahan ko kayo na panoorin ng SINAG Liga Asya. For sure, marami kayong masasaksihan na mga kabataan na sinushowcase yung talent nila and for sure mag-enjoy kayo. Tara, load na kayo. Sobrang bilis ba? Iyan ang bilis ng FiberX. Iyan ang internet. Ako si Jason Diaz. Abangan ang pagsinag ng Passion Sports Elite sa SINAG Liga Asya. Hello mga kasinag, Enzo Galarosa po ng SINAG Liga Asya. At andito po tayo sa Barangay Tangos South in Navotas
City para sa second installment ng Sinag Saya. Halina't subaybayan ang aming journey dito para magpasaya at mag-inspire ng mga kabataan dito sa Barangay Tangos. Malaking bagay po ito kasi unang-una, yung mga ibang kabataan, yung mindset nila nasa basketball, hindi sa mga sugal, saan man bating bagay. Kaya ang pagbabasketball sport natin ay napakalaking bagay po. Matangkilik po natin ang paglalaro ng basketball, may iwasan po ang mga masasamang gawain para maging maganda patuloy na paglalaro. At yan po mga kasinag, dyan po nagtatapos ang ating ikalawang installment ng Sinag Saya dito sa Barangay Tangos, Navotas City. Tutok lang po kayo sa aming mga social media accounts at Sinag Liga Asya sa Facebook and Instagram kung saang barangay kami susunod na magpapasaya. Only here at Sinag Liga Asya. Ako si CJ Beautison. Abangan ang Team 1 Luwid 1 Kapampangan sa SINAG Liga Asya. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. Ako si CJ Delpino, abangan ang Pampanga Pradera sa SINAG Liga Asya. J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Ako si Jasper Miras. Abangan ang Laguna Dash Lab, EOS Construction, SINAG Liga Asya. The fastest growing fiber internet got even faster. Again, dahil ang doble na, di noble pa. Converge FiberX Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions. As simple as that, no new application, and it's absolutely free. New Converge FiberX Plan 1.5. Ang dobleng sulit, new offers from Converge. Doble na, di noble pa! Ako si Romel David, para sa SINAG Lakas 40. Ikabang ka? It's time to dominate! With its built-in high prioritization feature, charge into battle with low latency. Yes! And get into the race with low jitter. Yes! Apply for a game changer plan now and experience great gaming with FiberX. Ako si Parley Dimla. Abangan ang Team Luwid 1 Kapampangan sa SINAG Liga Asya.
si Ronald Santos para sa Sinag Liga 40. Game na! Determinasyon, sipag, puso, pangarap ang puhunan, talento ang labanan, umaatikabong pagbakan. Mga laro ay tutukan. Game na! Ako si Ronald Tubid, Sinag Liga 40. Laban ka? Ako si Richie Melesio para sa Sinag Liga 40. Laban ka? Maganda ang view. May libre kang kape. Walang problema sa pagkain. May sarili kang mesa. Higit sa lahat, ang fresh mo pa. Walang MRT na kailangang habulin. Walang traffic na kailangang tisin. Kaya sige, tanggapin lang ang orders. Tanggapin lang ang bookings. Tanggapin lang ang racket. Kaya yan with Converge Home Base. For plans as low as 1,500 pesos per month, meron ka ng internet speed up to 200 Mbps. Make it big with Converge Home Base. Ako nga pala si Allen Andromina, player ng Terrafin Madrid. Inaanyahan ko kayo na panoorin ng Sinag Liga Asya. For sure, marami kayong masasaksihan na mga kabataan na sino-showcase yung talent nila and for sure mag-enjoy kayo. Tara, load na kayo. $45-41, a 4-point lead for the Hustle Rising Suns at the half against the Parañaque Pelicans dito. At kami pa rin ang inyong mga kasama, Enzo Galarosa and the one and only from the Terra Firma Jeep, Allen, Mina, and Allen. On behalf of Sinag Liga Asya, again, we would like to greet you a belated happy birthday. Sana na-enjoy mo yung birthday mo and thank you for joining us dito sa araw na to. Thank you, Enzo. Hope naman. Enjoy ko naman talaga yung birthday ko. Yan. Siyempre dito at the half nga, the lower seed, the number 6 seed na Hustle Rising Suns, ang lamang dito by 4 points because of, yun nga yung pangalan nila, Hustle, di ba? Ganun ang ginagawa nila. And very physical yung laban. Napakadaming mga non-calls na hinahayaan ng referees on both sides dahil nga playoffs na, di ba? Oo, tama. So, para dito sa Hustle Rising Suns, tinutukoy mo nga, kailangan pa nilang dagdagan yung kalamangan nila, di ba? Sabi mo. Oo, para at least pagdating ng mga crucial time na sa fourth quarter, no pressure na sa mga bata. Kasi sa Parañaque, di pa masyadong may score ng mga key players sila. Totoo. Di ba? So, kailangan talaga nila lumayo. Totoo yun. Yun nga yung Guerrero, first quarter lang ng pakita, second quarter medyo na nahimik as makita natin halftime stats natin powered by Converge. Look at the field goal shooting, Allen. Mas mataas ba yung Hustle Rising Suns? 41% compared to just 35 at mas maraming attempts ang Parañaque, di ba? So grabe ang nangyayari dito sa fast break points, pantay lang bench points, halos pantay lang. Pantay lang din. Pantay lang talaga lahat. Nagkakatalo lang talaga sa field goal shooting. Sa field goals talaga. So, a lot of things to improve upon for the Parañaque side. But dito, sa side ng Hustle Rising Suns, they are being led by one player. And that is Ernie Pineda. Off the bench, napakaganda ng performance niya. 9 points, 3 rebounds, di ba? Ang ganda ng performance off the bench. Ready, no? Oo. And kaya nakuha nila yung kalamangan kasi ganda ng impact na ito ni Pineda talaga. Totoo. 9 points out of 20 off the bench, diba? And dami pang player na umambag din dyan. As you can see, the leading scorers natin. Guerrero leads all scores with 13. Sumama pa ng 9 points ni Jigs Querido and Christopher
Garcia. And 4 points for Hans Maicong for Parañaque Pelicans. For Hustle Rising Suns, 9 points for Ernie Pineda. Arvin Bautista with 8 points. And Alfaro and Harvey Santos with 7 points each. Can Hustle Rising Suns, continue this hot streak para nga ma-extend yung series? Or can Parañaque come back from this lead? And yun nga, good defense, 5 seconds, no? Oo. Para dito sa Hustle Rising Suns, not a good way to start your half with a turnover. And kita mo, Coach JR De La Cruz, hindi natuwa dun sa inbound na yun kasi kakasimula pa lang, di ba? Ay, ikaw ba sa PBA ba? Pag nagkaroon kayo ng turnover na gano'n, simula pala ng half, after ng huddle nyo, ano mga naririnig niyo sa coach nyo? Napapakamot na lang. Akamot na lang ulo, coach. Then, baba na, sige. Sa practice na lang siya magagalit. Ganun. Doon na kino-correct sa practice yung mga mali. Saya pala sa PBA, no? Kasi pag dito sa level na to, papagalitan ko on the spot, isisigaw. Ay, hindi, unless si Coach Yeng ang coach mo siguro. Yun talaga, si Coach Yeng. Let's look at that. Easy na naman, easy points na naman sa Hustle Rising Sun. Jin Layug. Kanina pa siya sa dunker spot nakakaskoran. Dami niyang opportunity sa ilalim. Sa paint, more on paint talaga siya nakaka-score. Kagaya nga nasabi mo, di ba yung first, yung elimination round game nila, sa paint talaga yung Hustle Rising Suns umamada. Oo. Talang dito. Almost everything for Parañaque. 3-point shot, di ba? Outside shot. Hindi rin naman nila na-shoot outside kay Ronel Guerrero. Oo, kaya mas mataas yung field goal percentage na itong Hustle Rising Sun. And one thing din para dito siguro sa Hustle Rising Suns, bakit importante yung panalo dito is yung momentum, di ba? Pag natalo nila yung Parañaque Pelicans, nasa kanila yung momentum. Ng series actually, di ba? So magiging do or die na talaga sa Parañaque Pelicans. Oo. Tingnan mo yun. Way off the mark yung tres ni Joffrey Santos, but good defense by Jerry to get it back. Garcia, layup, finally a basket para din sa Parañaque. That's their first 2 points of the second half. And, kung ikaw, Allen, somewhere down the line siguro, syempre, you're still, 2 years in sa PBA career mo, di ba? Pero pag nag-coach ka ba, kasi Coach JR De La Cruz and si Coach Cesar Babasa, different parang style of coaching. Yes, makikita muna natin ating assist of the quarter brought to you by J Project Clothing Shop, our official outfitter, makers of quality uniform. Tingnan, Coach JR De La Cruz, siya yung tipong coach na positive reinforcement daw, mga, good words, positive words ang sasabihin niya sa players niya para mag-improve. Dito kay Coach Cesar, dahil sa tagal na niya sa larangan ng basketball, medyo stricto siya sa mga players niya. Ikaw ba, pag naging coach ka balang araw, siyempre matagal-tagal pa yun, 20 years from now pa yun. Alin sa dalawang coaching style ang tingin mong mas fit para sa'yo? Para sa akin, kailangan ko ding maging stricto sa mga player. Parang ko Cesar? Oo. Kasi, once na alam nilang ganun ka stricto, so re-respetuin ka talaga ng mga player mo. Tama. So, magiging maganda yung build-in ng team. Di ba? Ganun yun eh. Siyempre, sasabayin mo din ng sa mga player para maging yung samahan niya maging solid. Di ba? Sa Letran, Coach Bonnie ang head coach mo na, di ba? And si Coach Aldin din, di ba, naabutan mo? Hindi na. Yun yata yung final niya ni Coach Aldin. Doon ka nga pumasok sa Letran. Okay. Pag-kukumpara ko sana, sino mas yung mas strict eh. Coach Bonnie ba o si Coach Aldin eh. Siyempre, magkakatapat. Naisip ko, makakatapat mo ba yung dalawang coaches na yun sa PBA ngayon? Sa Northwest, sa Converge. Si Coach Terafirma, di ba? A 3-pointer knocked down by David Alfaro. And spot niya yun, yung wing na yan. Kanina, ba't di ka yung first up? Di ba? Oo. May mga players na ganyan, di ba? Ikaw ba, ano bang paboritong spot mo tumira? Hindi lang sa tres, sa floor na yung jump shot. Saan ka komportable tumira? Corner. Corner talaga? Oo, corner, wing. Ako kasi, kahit saan naman ako kasi, iniinsayo ko eh. Di ba? Totoo naman. Iniinsayo ako. Pero yung corner talaga yung mas gamay mo talaga. Hindi yung Euro, yung Pinoy step na.
Ito, another stop by the Pelicans. They're on the run. They're down by 2. Wow, Garcia decided to pull it back out. Can't they have the numbers? Santos, Rivera, cross-court Tornel. Crossover. Drops it off the Jigs. Baseline jumper, short pa rin. Maalat na maalat ang hapon ni Jigs Quirido. Oh, duty foul. Genius foul galing dito kay Ronel Guerrero. Instant niya yung pass break points. Ama yung decision niya na yun. Layup. Kita mo, pumasok na yung layup eh. Yun yun. And going for the ball pa kasi di ba pati sa inyo sa PBA, di ba yung pag, if you're not going for the ball, may deliberate foul na tinatawag sa inyo. So, parang ang ganda nung ginawa na yun ni RJ Guerrero, but to Alfaro, yun, napawi pa yung basket, di ba, na nasayang. Yun lang, tinawagan ng foul. Sila. Pushing pa si Layog. Third personal foul pa ni Jin Layog yan. So, but yun nga, sabi mo nga, Allen eh. Itong Hustle Rising Suns, kahit sino yung pasok ni Coach JR, di ba? Ready sila lahat. Oo. And yun na siguro yung fruit of labor nga na sinasabi ni Coach JR de la Cruz sa akin na yun yung tinatrabaho niya na lahat from player 1 to 15 daw. Naiintindihan yung sistema, naiintindihan yung mission ng team nila at naiintindihan yung goal. Parang aswan daw sila sa team. And importante yun, di ba? Importante talaga. 1 to 15, importante talaga ng player. Pagdating sa practice, sa laro, sobrang importante yun. Minsan pa nga, iba, sinasama pa yung team B, di ba? Yung mga players na hindi naka-line up. Sa inyo sa Letran, di ba sinasabay yung team B sa practices nyo? Kaya sila yung nag-execute ng play ng kalaban. Oo, ganun ka-importante. Scouting report. There's a foul. And the foul will be on Joffrey Santos. Hands up lang daw, pero sabi ng referee. Blocking foul. Foul tuloy-tuloy para dito sa Parañaque Pelicans. And dito naman sa Hustle Rising Suns, nasushoot nila yung free throw. And para sa'yo, yung nga sabi ko, one of the best free throw shooters, di ba? Since college pa lang, maganda na yung free throw shooting percentage mo. Gaano ba ka-importante ang free throw? Kasi di ba yung mga bata ngayon, stress na yung gusto eh. Gusto nang gayahin si Steph Curry, sila Klay Thompson, sila Damian Lillard. Nawawala na yung free throw. Explain mo nga sa mga nanonood, bakit importante ang free throw shooting sa kabataan? Ano yun, kaya nga free throw. So, no pressure. So, kailangan mo talagang mag-relax. Kasi pagdating ng crucial points, dyan magsasuffer yung team pag di mo talaga na-convert yung free throw Totoo. Kasi free throw na walang bantay. So, dapat kailangan mo talaga siyang shoot. Kailangan mo talagang i-shoot kasi sobrang importante ng free throw. So, pagdating sa mga crucial time na nasaktan ako eh. Di ako magaling mag-free throw eh. Oh, good defense right there, pulling the chair. Grabe. Grabe pisikalan. Yun nga lang, traveling na ipito dito kay Harvey Santos, kay Harvey Salvador, excuse me. And Parañaque asking for a faking a foul call. So, a referee going to the scorer's table right here. I think iwa-warningan natin nila kasi yun na. Yun nga lang. Proper bench decorum. Actually, parehong team nagre-reklamo. Mas ano lang yung bench na hassle eh. Ayun na naman, good defense na naman. Ito na naman si Bautista. An easy layup para dito kay Arvin Bautista. Grabe. 10 points na sa kanya. And nakikita mo sa bench ang Hustle Rising Sun, yung cheer nila. Rivera gets the basket pero nullified dun dahil foul on the ground daw. And nakakagulat to na mas physical ang Hustle Rising Suns at Parañaque Pelicans as we see the power play of the quarter. At sa atin ang Converge Fiber X experience better with Converge. Good pass. Galing dito kay Eman Pangan. Ronel lobs it down to Rivera. Gives it to Jigs. Short pa rin. Pa rin talaga. Hindi ngayon araw ni Jigs. And yan na yung mga sinasabi ng yung mga player na hindi palagi masushoot mo yung kahit yung mga practice na inaano mo sa depensa ka nilang bumawi. Clear blocking foul doon on Ernie Pineda dahil nakatabingi siya.
So the vanguard, Jerry Rivera, will troop to the free throw line. Ano natin dito? Ayun, clearly moving pa siya dun sa... Actually, na-foul si Rivera 2 beses. Napalo pa siya sa likod. Coach Cesar asking for a faking a foul call dun, but napituhan naman ng blocking foul na. No? Eto, alin na. Si Jerry Rivera, matangkad, mahaba, athletic, may shooting sa labas. Meron ka bang player na alala that fits the profile ni Jerry Rivera? Parang Arwin Santos ba nakikita mo? Or merong... Ano? Pwede mo rin kakampi mo sa letra na kung nakalaban. Ang buhod, parang, Gio ang buhod. Mahaba, na may shooting sa labas, na can makaka-rebound. Oo. Parang letranista talaga, no? Oo. Kailangan letranista. Hindi naman bias, Sabagay, ako rin naman. Kung tatanungin din naman ako, pwede ko mag-iisip din siguro ako ng syempre, UST. yung mga kilala mo na dapat sabihin mo. UST na din siguro sasabihin ko. Sige, pag given na yan, given na yan. Pero big ano yan. Di ba na-draft ni Gio? Oo. So, nasa first round siya. First round siya. Third pick. Oo. Malaking bagay yan, kinumpare kay Jerry Rivera. No? Harvey Salvador. Ang bilis. 2 dribble lang from 3/4 court dun sa court nila. Ang bilis niya. Ito, Rivera. Rivera. Outside. Maala talaga ang Parañaque ngayon in the time that they need to shoot better from the field. Oo. Pero ito, their shooter, Guerrero, wala pa rin. Ito na naman. Ayun nga lang, nasundutan sa likod. Oo, pero munti ka na, but yun, may foul. And easy basket na naman sana sa Rising Sun. Oo. Natawa ako. Tumingin yung referee natin sa bench ng Hassel. Akala sa kanya nagre-reklamo. Sabi nila, hindi, yung player, sabi namin, iba to na. Siyempre, mga referee natin, tinatry controlin yung environment. Dahil nga, playoffs na, alam natin, very, very emotional lang ganito. Hindi lang sa fans, but pati sa players at coaches, di ba? Tama. Santos gives it dito kay Garcia. CJ from way downtown. Wala pa rin. That's their 5th consecutive 3-point miss dito sa quarter na to. Masyado sila nagsisettle sa 3-point shot. Unlike tong Hassel Rising Sun, sa paint talaga sila. Buntos. Fajardo pa yung name. Familiar? Paint, Fajardo. Big man? Oo. Big man ata yun, Enzo eh. Totoo. Anong first name? Joshua Jay Fajardo siya. Oo. Medyo na ano ka? Flashback sa... Pero Kapampangan yan, hindi yan Cebuano. Kung Cebuano yan, 6'10" siguro. Wala pa rin po Guerrero. Ito na naman. Good defense by Santos to steal that. Bodies on the floor. Grabe, Enzo. Grabe yun. Hustle dito, Bautista. Nabitawan. Fajardo underneath, no go. Lots of contact and yun, finally a whistle right there. Yun nga lang, penalty na ang Hassel Rising Sun, Enzo. So masusubukan ng free throw shooting. Dito na. Parañaque. Grabe. Intense na intense. Sinasabi mo nga kanina, mabilis yung laro dahil nga takbuhan. Tapos bihira pumito dahil nga ang daming leeway ng referees na binibigay sa bangga, pisikalan, di ba? Enzo. Ang sarap manood. Sarap manood. Pero as a player, nabanggit mo naman, as a fan, may enjoy mo to. Pero kung ikaw player, ganito yung mga whistle na, so na maglaro eh. Di na makapag-antay sa November 5. Iyaw. Antay na lang talaga. Kahit yung, hindi, siguro di mo rin naman babanggitin sa akin eh. Unsportsmanlike. Yung pinito doon, kay Pineda. Hindi ata siya go for the ball eh. Oo, parang yun nga yung call. So that's why nabigyan na a sportsmanlike foul. Or may advantage na yung Parañaque. Either one, no? Tama. Pwedeng maging momentum breaker to para sa Hassel Rising Suns dahil 2 free throws plus ball possession to. Pa. Medyo mabigat yung tawag na yun. But nonetheless, but you know, back to that,
Yung, as a player ba, gaganahan ka lalo kung ganda yung pituhan? Oo naman. Yun. And this is coming from a player not known for, No easy call, so that... earn mo na lang talaga. Oo. Di ka napipikon sa referee pag ganyan. Eh, sabagay, di ka naman emotional na player talaga eh. Naka-shoot ka nga, alala ko, naka-shoot ka nga ng half-court shot sa PBA. Wala lang sa'yo eh. Pumunta ka lang sa bench eh. Santos knocks down the first free throw. 1 out of 2. Pero ball possession pa rin ng Parañaque dahil nga unsportsmanlike. Tama. 1 minute and 38 remaining. At ngayon, ibigay natin kay Maris Victoria for her update on the third period. Maris, go ahead. Yes, Enzo and Allen, kanina nakausap ko si RJ Guerrero from Parañaque Pelicans. Sabi niya for them, tinatrato nila lahat ng game as if it's their last. They are really determined to win para na dun sa pride ng team. And for this second half of the game, they need to step up as a veteran. He needs to step up rather. Kailangan daw nila mag-focus talaga sa defense. He knows lahat sila gusto makasecure ng spot for the semis and it's up to their capabilities. Kung para sa kanila talaga. Back to you, Enzo and Allen. Thank you so much, Maris. And veterano tong Guerrero, no? Rinig na rinig mo sa report ni Maris yung words of wisdom ng isang veterano na nakapaglaro na sa mataas na level, di ba? Yung leadership niya, kailangan na ngayon. And gano'n ba ka-importante para sa isang team na nangangarap na isang kampiyonato ang leadership na ganyan, Allen? Malaking bagay, malaking factor talaga yung pagiging leader. Kasi, yun nga, di ba, may mga captain ball. Di ba? Sila yung nagiging second coach namin sa pagdating sa loob ng court. Like, siya yung makausap sa amin. Siya yung nag-aangat ng kumpiyansa eh. Totoo. Siya yung nag-set ng example para sumunod yung mga kapwa mong player. Totoo. Ernie Pineda knocks down the free throw after the drive of the quarter brought to you by Photon. Kaya-kaya sa Photon and pito ulit ang kalamangan ng Hustle Rising Suns dito. Guerrero wants an ISO. Look at the defense by Alfaro. Rivera underneath. Rivera overshoots. Talaga. Ang daming tutukan na tira para dito sa Parañaque na hindi pumapasok. Hindi lang pala kay Jigs Quirido, pati kay Jerry Rivera, no? Sila yung sabihin niya ni Enzo, maganda yung depensa ng Rising Sun talaga. Totoo. Kala ko sabihin mo, isa lang yung sabihin, Enzo, may takip yun. Kala ko yung sabihin mo eh. Pero minsan may ganun talaga, di ba? Hindi talaga, ayun. Look at the physicality. Grabe naman yung physicality yun, Enzo. Oo. Tangkad sa versus katawan, di ba? Tangkad ni Rivera at yung haba niya versus yung katawan nito ni Joshua Fajardo. Hindi siya Junmar. JP siya. Joshua Paul. Pero ito Jerry J.R. Rivera, the pride of Butuan City. Of course, playing for the Mapua Cardinals. The Vanguard, Jerry Rivera, 2 for 2. Swabe, ah. Cuts the lead down to 5. Final minute. Nating third period. Hustle still in front by 5. Salvador. They go to the corner to Alfaro. Oh, good hands by Joffrey. Ernie, that's his shot. Knocks it down. Wow. Para napaswerte pa yung save ni Joffrey Santos, no? Nalibre itong si Ernie Pineda. And it's now an 8-point lead. The Hustle Rising Suns. Garcia puts it up and in on the baseline. Good decision yun, ha? Matakas siya ng baseline, no help. Oo. Bilis, no? Ganda ng matchup nito nila ni Salvador. Ito final shot for Hustle Rising Suns. Salvador. Ayun. Having trouble. Overshoots that one. And ball sails out of bounds as the buzzer sounds, and it is the Hustle Rising Suns. Kanina, 4 na puntos na kalamangan. Pero ngayon, nadagdagan ng 2, 6 na puntos ang kanilang kalamangan as we will see the third quarter highlights. And sabi mo nga, Alex, sa painted area talaga nagdo-dominate etong Hustle Rising Suns.
samahan mo pa nung 3-point shooting, 3-point marksmanship ni Ernie Pineda dito. What a quarter for the Hustle Rising Suns as they are up by 6 points as they are looking to maintain this lead and live to fight another day. 63-57 for Hustle Rising Suns entering the fourth and final period of this Game 2 ng ating quarterfinal round dito sa SINAG Liga Asya. Gandang view. May libre kang kape. Walang problema sa pagkain. May sarili kang mesa. Higit sa lahat, ang fresh mo pa. Walang MRT na kailangang habulin. Walang traffic na kailangang tisin. Kaya sige, tanggapin lang ang orders. Tanggapin lang ang bookings. Tanggapin lang ang racket. Kaya yan with Converge Home Base. For plans as low as 1,500 pesos per month, meron ka ng internet speed up to 200 Mbps. Make it big with Converge Home Base. This 2023 SINAG Liga Asya is brought to you by SED Skincare Depot. Perfect care for your skin. And of course, Video Gear Incorporated, our official broadcast partner dito sa SINAG Liga Asya. Shout out to Ma'am Grace Vargas of SCD and shout out to Boss Fernando Obrero of Video Gear Incorporated as we see our COO, Coach Leo Isaac, always in attendance and siyempre, legend himself, one of 2 PBA players in attendance dito. Kilala mo ba yung pangalawa, Alan? Na PBA player? Dito? Not sure. Not sure? Di talaga, ano eh. Humble ah. Ayaw talaga. At finally, Enzo. Hindi na Nakakonvert sila sa tres. Ito may ginawa ni Chris Garcia. After niya mashoot, tumingin siya sa bench ng Hustle Rising Suns. Ito na yung gamesmanship, no? Oo. And Guerrero with his hands behind his back. Salvador the crossover. Ayun. Salvador the three. Grabe itong batang to. What a quarter. What a game for the Hustle Rising Suns. Right here, Guerrero. Garcia, 2 for 2. No go. Pineda with a board. Pineda keeps it for the Hustle Rising Suns. Pineda, Euro step to the basket. Grabe itong Ernie Pineda. Scoring explosion. Oo. Guerrero. Ayaw na. Oo. And yung hirap din pati sa rebound yung Jigski Ridon. Meron na bang mental effect ito for Hustle Rising Suns na ganado na yung fans sa kanila kaya sila mas ganado maglaro? Oo, meron talaga, Enzo. Ayun. May dagdag effect talaga sa yung crowd sa mga players. Okay. Ikaw siguro you'd know this. Siyempre for Letran. And siyempre nakakalabang ano rin. Facing Ginebra multiple times. Diba? So, you can speak on both ends na bilang taga-tanggap ng ganyang crowd at taga-kalaban ng ganyang crowd. Oh! Layo! Grabe! Nice hands, querido! Harvey! Ayun! Nabitin! Rivera to Hans. This will be a gimme for Hans Quirido. Para first easy basket yan ni Hans Quirido sa larong ito. Sobrang saya lang panoorin itong Hustle Rising Suns, Enzo. Kasi pati yung bench, yung cheer nila eh. Oo. Alam mo yun, kahit hindi man napapasok yung ibang player, nandun pa rin sila para supportan eh. Gawa ng pag-cheer. Totoo. And yun nga yung family-like environment, di ba? Yung kagandahan ng pagbibuild mo talaga sa isang team. Totoo. Yun nga eh. Ano to? Itong team na to binuulang para sa liga na to dahil nga camp sila, training, and syempre first time nilang sumali sa ganitong kalaking liga. So, nung simula, may nakikita yung experience. Pero ngayon, in time for the playoffs, dun sila biglang nag-click, ha? Pero Rivera, Cargamundo, Rivera and Bautista got chippy right there, and I think our referee blew their whistle. May technical bang ibibigay? Our referee is going to the scores table. Double foul. Was that the signal?
Let's see. It is double foul on Rivera and Bautista. Kala ko technically bibigay. Kaya nga eh. Ito. Bangga. Nagkakainitan na sila. Nagkakabanggaan eh. Kunting bigayan. Sumasabay sila sa init ng laro, ha? Oo. Oo. And ito nga yung sinasabi mo, sarap panoorin ng mga ganun na laro kung fan ka eh. Tama. At swerte tayo na libre natin napapanood to. A jumper by Bautista, no go, pero kanila pa rin. Harvey, up, under the kick. Alfaro, baseline jumper is good for Hustle Rising Suns. Guerrero wrap around, the layup. Itong si, not Alfaro pala, sorry, that's Guerrero trying to carry his team almost single-handedly dito sa laro natin. And Layo got his 4th personal foul. Guerrero will troop to the free throw line for 2 and so pwede siyang mag-init dito, no? Allen sa free throw line, dito niya makukuha ulit yung shooting touch niya. Actually, ganun talaga eh. Kung di ka man makashoot talaga sa labas, once na nakapag-free throw ka, doon mo na magagamay eh. Oo. Let's see kung makakuha niya na yung momentum niya. Yan talaga. Itong si Guerrero. Oo. Down by 4 na lang sila. Inuunti-unti nila yung kalamangan. But Coach JR, balasa agad ng tao. Balik ang dalawang Santos, Dave, and Harvey on the floor for the first time. Arvin. Against Obuyes na matagal nakaupo. Arvin wanted to get his 4th personal foul. Oh, what a spin by Jerry. Jerry to Hans. Easy basket for Hans Querido. Yun na, ang Paranaque Pelicans. Oo. Yan na yung sabi mo nga, Allen, na kumakamada na yung mga scorer talaga nila. Ito na yung sinasabi mo. Bautista gives it. Pangan. Floater is good. Sobrang smooth naman nun. Paano mo didepensahan yun, di ba? Good defense na eh. Here comes Paranaque. We're down by only 4 points. Hand goes to Obuyes. 3-pointer. Jello still cold dahil nga ang tagal niyang nakaupo sa bench. Medyo malamig pa siya. Second quarter siya natin Ilabas. nakita. Oo, ngayon lang 4th pinasok. There was a foul. Is it on Jerry or Hans? I think Rivera. Oo, parang, no? Oo. Oh, Hans Querido daw. So second personal foul pa lang ni Hans. So, dami pa niyang pwedeng mabigyan na foul, but second team foul din yan ng Pelicans as Maikong troops back in. Pero malaking bagay yung pagkawala ng Obuyes ng 3rd period, no? Alin eh. Hindi Wala siya silang nakalaro. parang floor general, point guard. Walang nag-aano ng play. Kaya makikita mo kanina, medyo nagkanya-kanya sila nung first half. Mga 7 minutes ata ng second quarter. 7 minutes nilabas pa agad natira. siya. Dahil 3rd personal foul. At kita mo, yung parang may rebound pa eh. Lahat ginagawa nitong Obuyes para dito sa Paranaque. So, ngayon, dahil nga fresh pa siya, although malamig, pero pwede niyang ibuhos lahat dito para wala nang game 2, wala nang do or die. Obuyes against Harvey. Good defense by Salvador. Obuyes to Rivera. Partially deflected. Jerry puts it up and in. Ang haba ng batan to. Oo. Kita mo yung braso. Puro kamot, puro palo. Tingnan natin ang ating grab of the quarter. Since atin ang Sun Sports, our official basketball ng SINAG Liga Asya. Ikaw na matangkad, ikaw na mahaba. Sana all. Bakot ko rin naman eh. Ngayon lang ako nakakarinig ng sana all na basketball player. Matangkad. Yung si Coach Cesar, diba? 6'2 ka ba? 6'2. 6'2, di ba? Kita mo, sana all ka, 6'2 height mo. Gusto ko pa matangkad eh. Ano mo mga height? Mga 6'4. Pwede pa.
Mahilig ka naman matulog sa hapon, sabi ni Maris eh. sabi nga ni Maris eh, pag uwi mo daw galing practice, tulog ka daw. Diba? Oo. Sobrang importante rin talaga magpahinga. Siyempre. Yun na yun. Yung sabi mo, di ba? Itong basketball, iwas sa tissue, gano'n. Miss Bautista gives it. Tubaki saves it. And Tristan with a wild layup there, pero pasok pa rin. For Tristan Tubaki. Paano niya nailusot yun? Kabisado ata niya. Yun na yung home court advantage. Yung kabisado na yung ring dito eh. Jerry. Hard fall for Rivera. Pero, tangagan siya ng charging. Yun yung hinahanap ng Hustle Rising Suns kanina pa, yung charging call na yun. And finally, Dave Santos nakakuha na ng charging call. Tingnan natin dito. Yun nga, established nga. Great challenge right there by Dave Santos. Kaya talagang matatawagan talaga ng charging foul si Rivera. And ayun pa. 5 fouls pa si Rivera. And tinan mo yung crowd ng Hustle Rising Suns, Allen. Nagbababay sila. Oo. Namimiss mo. Nabawasan sila ng key player nitong Paranaque. Totoo. Namimiss mo siguro yung mga ganyan na aasaran sa crowd. Oo naman. Naku, mukhang PBA, antayin nyo. Fueled up na yung Allen Mina ng Terra Firma. Kayo ni Stephen Holt. Ito. Whoa! How did Harvey get that in? Grabe. Paano niya na-shoot yun, di ba? Galing sa lapag, shot clock winding down. Binato na lang niya, pumasok pa for Harvey Santos. Tingnan mo, scramble, Ayun. Bawat balance nga siya, naibato niya pa ng maayos. Ubuyes. Took out his do it yourself kit dito. He'll took to the line. Parang naka-take over mode na yung Ubuyes. Parang sabi, sige, ako na gagawa. Nawala na yung Rivera. And yung Rivera yung gumagawa kanina. Ubuyes to the free throw line. Ayun lang. Yun ang malamig pa rin. Pero yun nga sabi mo, Alan eh. Yung free throw shooting ng Paranaque, nawawala this game. Sobrang importante nito, Enzo. Nakita sa atin kanina nung first game natin, mangyayari din ba ulit dito sa ating second game? But pabaliktad dahil nga yung lower seed team na naghahabol ng twice to beat, ang lamang ngayon is lot of physicality being allowed here. Michael Coronel. Bisikalan yun. Playoffs na talaga. No? Ito na talaga yung pure playoff basketball. Hands. 9 seconds to shoot for Paranaque. Maikong, the spin. The shot is good for Hans Maikong. Baba sa tatlo. 3 minutes and 48 natitira sa ating laro. Double T against Jello. Tubangi gives it to Harvey Santos. Three-pointer off the mark. Rebounded by Guerrero. It sails out of bounds. Akala ko kunin pa niya. Ito na yung balik na si Alfaro. Yan na yung winning time. Ito na yung winning lineup siguro ni Coach JR De La Cruz. Ito na nga siguro yun. Pero let's see kung ano talagang magiging decision ni Coach Coach JR De La Cruz. Pero ito na, who will be the Allen Mina for both teams? Yung closer. Ayun na. Hans Maikong puts it up and in, plus a foul. And he can tie the game. Over. Yun na yung tanong. At siya agad sumagot, di ba? Ganun kabilis. Yun natin dito. Beautiful spin move ang ating move of the quarter brought to you by Kaito Cement, the official cement partner na SINAG Liga Asya. And he puts his team back right here, 76-77. 3 minutes and 15 natitira sa ating laro.
J Project Clothing Shop has been a sublimation company for a long time. We have evolved by proving quality and top-notch products for our customers. The design jerseys are carefully examined and printed in a quality machine that produces a fast printing, the biggest machine in the printing industry. In the sewing section, all the sewing experts use quality thread, needles and machine to make the product good-looking and durable. We customize clothing and sportswear in full sublimation. What are you waiting? Visit us now. Playoff picture natin, Alin, at nakikita natin ang NBS Slashers nasa semifinals na. Oo. Dahil nga, twice to beat sila, nanalo sila kanina. Ito ba ang magiging sitwasyon ngayon? Mag-aantay ba ang NBS Slashers? Dahil nga, ang Parañaque, down sila ngayon by 1 point, di ba? Oo. At marami pang oras. Oo. Natitira, So, diba? titignan natin kung may tatablaban ni Parañaque. Oo, no? nung Parañaque. 3 minutes and 15 at may free throw pa dito. Itong si Hans Maikong. So, dito yung... Kanina tanong natin sino mo magsi-step up. Yun nga, Shoot parang- ba ni Maikong? Oo. Narinig ata tayo, no? Hindi naman naka-in-house si audio. Nga. Maikong, let's see if he can knock down the free throw. Oh! Boarding! Yo, one way yun. Namasot mo free throw mo. Kung malakas, boarding mo na lang. Oo. To Bangi. To Dave. They kick it back out to Tristan. Still a lot of time with their shot clock. 10 seconds. To Bangi, the spin. The drop off underneath. Na short lang. Sayang. Kita mo yung pisikalan ng mga players, no? May bangga laging. Intense na intense. Alam mong playoffs na. Alam mong gutom pareho para manalo. Look at this. Jin Layog. Oo, para mga secured ng spot. Di ba? Oo, at gusto nila yung makalaban yung NBS Slashers eh. But nung Hustle Rising Suns, siyempre one game at a time nga sinasabi niya, di ba? One game at a time. Ngayon, focus sila. Manalo ngayon at mag-extend yung serye nila. Oo. Then focus na ulit sila sa second game. Pero itong Parañaque, gusto nang saraduhan ng pinto. Kagaya ng ginawa ng NBS. Oo. Ang bagay yun, no? Oo. Lalo na for NBS, gusto nila siguro na magkaroon pa ng second game, tapos bahala na. Pero at least sila, makapagpahinga na sila. Totoo. Nakabook na sila sa semis. Oo. Jigs, wala pa rin. Hans, wala Ayaw din. pa rin talaga. Parehong Querido brothers, nahihirapan, but they steal the ball. Ayun. Yun Yan na. And a technical foul whistled here on Jin Layug. And you can see the disappointment on Coach J.R. De La Cruz. At dahil nga nabigyan siya ng turnover, nagkaroon ng basket ang Parañaque, tie game tayo at bibigyan pa niya ng technical free throw ito. Masyadong masakit to, Enzo. Oo. Sa side ng Hustle Rising Sun. At ang technical foul sa amateur, personal foul. So, kanina 3 fouls na natin si Layug. If I'm not mistaken, 3rd na niya yan. Oo. Or 4th na pala niya yan. So he has 1 more foul remaining dito sa laro. 4 he fouls out. At lamang na. Oo. Eto na. Luwagin sa... Eto Pangalawang na. laro pa lang natin to, ha? Higit Oo. lahat, ha? At may dalawa pa tayo, no, Alin? Makikita pa namin 2 beses. Alin, ay, 1 beses pa. Oh, mga kasinag, magsawa kayo sa mukha ko ngayong araw. Magsawa po kayo sa mukha ko ngayong araw. Turnover for the Rising Suns right here. Crucial stop. Crucial. Oo. Si Hans Querido. Gusto niya siya mag-point guard, pinababa siya agad. Subok lang naman, Coach. Kaya naman. Oo. Ubuyes. Entering the last 2 minutes of Eto the na, ball game. Enzo. Eto na. Who will win? Querido connection does not work. Ayaw pa rin. Maalat talaga. Santos. Ayan, Pineda. Pineda. Ayun. Ganda ng ano. Give and go. Give and go. Grabe. And ito. Dito masusubukan ulit si Ernie Pineda. Free throw line. Isang penalty na parehong kunan.
Oh, graduate na si Hans Quirido. Dalawang player na graduate sa kanila, Enzo. Oo. Napatugtugan tuloy ng graduation team. So. Grabe. So 2 casualties for the number 3 seed Parañaque Pelicans. It's up to Ernie Pineda to tie the game right here with his first free throw. Back eyes that one. Yan na yung pressure, no, Allen? Oo, ito na yung sinasabi ko sa'yo. Enzo. Dito na natin makikita kung sino yung mas willing manalo. Oo. Yung nga yung who wants to advance more, di ba? Pineda misses both! Big rebound by Very Jigs. crucial, Enzo. And yun nga sinasabi mo, yung free throws dito talaga mabibilang yung lahat ng mintis na yan. Tama. Ubuyes wasting away some time. Maikong, 3-pointer, short, Jigs with a rebound. Maikong pinilit and May foul na Maikong. tinawag. Is that Layug's 5th? There's a player down. Alfaro. Sa Alfaro. Ayun na nga, graduate na. Ito si Jean Layug. Pero hindi siya pinatugtugan ng graduation team zone. But Alfaro still down. Yun na. Ayun na, Enzo. Eh ngayon naman, yung fans naman ng Parañaque, ang turn na mang-asar. Mang-asar, oo. Pero Alfaro, the shooter, itong Hustle Rising Sun is still down. Parang minaapakan ata siya dun sa rebound play na yun. As yung Hems team ng San Fernando, of course, one of our medical staff dito when we go. San Fernando, Pampanga. Immediately trying to treat David Alfaro. Of course, salamat po sa mga medical staff natin dito sa San Fernando for always taking care of the players. Maraming salamat po sa inyo. Hindi lang player, pati ako, nalagaan ako. Pumasok ako na. Huwag na natin paalala. Pero dahil doon, nagbunga. Yung alig na kasama na sinag. Pero ito yung replay, tingnan natin. Alfaro. Ayun, nakapak siya ng paa. Kay Quirido, kay Jigs. Kita mo, tumba agad siya. And so, makikita mo yung talagang twist ng ankle niya. Oo. Ayun lang. Maikong airballs the free throw, much to the delight of the Hustle Rising Suns fans. Nilamig na yung kamay niya, Enzo. Oo. And nagtatawanan siya ng buong bench ng Hustle Rising Suns. And he's short on the first. Oo. So 1-point lead pa rin. Pineda to Bautista has been Mr. Second half for Hustle Rising Suns. Tristan. Ayun na nga. Ayun na. Lamang na sila ng isa with 1 minute and 8 seconds remaining. Ubuyes to Maikong. Santos, 3-pointer. No go. Guerrero out of nowhere. Wow! Grabe naman hassle yun. Much needed basket yun, Enzo. Oo. Kaya sabi mo, di ba, hindi siya makashoot sa labas. Kailangan ipasok sa loob. At yun yung ginawa niya, rumibang. Pineda. Oh! Wow! Woo! Grabe! Grabe yung mga laro natin. As Guerrero to the basket. No go! Rebound by Tubangi. At may foul. Nararamdaman na ng mga fans ng Hustle Rising Suns. Meron tayong extension game. Pero 32.6, Allen, marami pang oras. Marami pang pwedeng mangyari. Oo. Tristan Tubangi to the free throw line. To put his team up by possibly 4 points if he knocks down both. Tristan. Back irons the first one. Pang NBA yun, ay mamimitis ng free throw. May tunog. Let's see. Masyado niyang minadali. Oo, yan yung pressure na sinasabi mo eh. Ayun. And second free throw niya is a make good for a 3-point lead. Timeout for the Pelicans right here. And again, no Rivera, no Hans Quirido. And maalat na maalat sila. They only have 1
3-point conversion in the second half. Yung tres kanina ni CJ Garcia nung fourth quarter, Allen. Napakalaking bagay dito with 32.6. Go for the 2 or go for the 3 for the tie. No, yun yung situation nila eh. Either quick basket magiging decision dito ni Coach Babasa. Oo. So, well, all kasi 32 depends. seconds pa, marami pwedeng pa mangyari. Pag quick basket, may chance pang bumalik yung bola sa kanila dito. Dalawang possession pa to eh. Oo. So let's see right here. Parañaque can tie the game and extend this lead. Of course, they have Ronel Guerrero, one of the best Ay shooters. ka muna sa camera natin. Hey, you know. Buti na pagbigyan tayo. Eh, pagbibigyan talaga, may PBA player dito. Best friend ni Rowie daw. Pero sabi mo, malakas ako sa'yo eh. So, Rowie! Si Alvin sabi, dami. Ito, 32.6 seconds remaining dito for the Pelicans to do something in this game. Is it a 3 or a quick 2? Do they go for the tie? Or play the foul game or play defense? They get a quick 2. Let's see. Ito na. Ubuyas to inbound, gives it to Santos. They give it to Jigs. Hands it off. Guerrero, open look. Back iron. Guerrero with a rebound. Underneath. Oh, bitin pa rin. Ayaw pa rin talaga. Santos. Ayun, napalibur. And a traveling violation whistle dito. And that's the right call kasi nga umikot yung Dave Santos sa lapag. And I think Coach Cesar, oh no, sorry, Coach JR De La Cruz will burn the timeout. Tawagan siya ng traveling doon. Umikot siya eh, pagkakuha Tingnan niya. natin. Ito yung, sorry, miss ni Hans Maigong and ang daming tutukan na tira. Yan yung kwento para sa Parañaque Pelicans ngayong laro. Yung close shots and yung 3-point shots nila na wala pa siya. Gumulong eh. Easy traveling call whistle dito. So, 18.6 seconds, Allen. May shot clock pa na 14 seconds for Parañaque. Quick 2 pa rin, oh. May option pa rin for a quick 2 dito, di ba? Oo, pwede. Pero I think mag-settle na sila sa 3-point shot. Oo. Sayang yung open look ng Guerrero. Open Kung kailan kailangan yung 3-point shot niya, nawala. So they're hoping dito that they get the ball to an open shot one more time as Coach JR will trust the defense of Ernie Pineda, Dave Santos, Arvin Bautista, Harvey Salvador, and itong si Tristan Tubangias. Timeout natin, tag-isa pa natitira dito. So the 5 on the floor, Joffrey, Santos, Jigs, Ronel, and itong si Christian Garcia, and ubuyas to inbound for Parañaque. Jello to Jigs, nahihirapan. Jigs, CJ, air ball, big stop! And Tristan, Oy! And they're asking our sportsmanlike. Oo, parang sinisenyos na referee natin, they'll review it. I-review nila, Enzo. Oo. And they are going to review it. Big stop for Hustle Rising Suns. And if sportsman like to, Allen, no, sure na tayo. Sure na. Meron tayong do or die game. Oo. Mag-aabang pa ang NBA Slashers. Makakapag-relax pa sila. So ito, titingnan na ating mga referees dito. Dalawang pwedeng tawagin eh. Not going for the ball or an advantage foul. Diba? Ayun pa, medyo hinila niya pa ata ng konti, Enzo eh. I think this is gonna be an easy call. Yun na nga, nga, sportsman-like foul na nga. And that makes sure of, and ito, Coach Cesar Babasa trying to play this case right here. So Tristan Tubangi with 2 free throws. Double T right here can seal the deal and live to fight another game for the Hustle Rising Suns. Kapit lang mga kasinag. Kapit mga taga Florida Blanca. Ito na. Tubangi.
Binigyan naman nila ng magandang laban. Oo. Grabe. Tingnan natin dito. Yun yung foul ni Guyas. Clearly not going for the ball ng Allen. Tubangi knocks down the free throw, extends the lead to 4. 2-possession lead. At bola pa nila pagkatapos nito. Alam mo na. Talagang may game to na yan. So, Ayan at na. pumasok pa yung dalawa na free throw. Totoo. Tuwagi. And yan na, that might have just done it. Sealed deal na. Signed sealed deal na. Magkakaroon na ng game to dito. Pineda to inbound. A good inbound play for Hustle. And they survive. Sa mukha tinamaan si Pineda. Are they gonna review it? The referee say unintentional na sa mukha, tinamaan. And agree naman din si Ernie Pineda na okay, going for the ball, tumama lang sa mukha. Agree si Ernie Pineda doon. Ba itong batang to, ha? Hindi siya yung, Hindi siya nagagalit. Hindi nawawala yung focus niya sa game. Which is something na dapat gawin ng mga maging example sa mga bata, di ba? Ganyan yung attitude. Mahusay na player tong Ernie Pineda At mabait pa. And you can see Coach Cesar. They need players on the floor para matapos ng laro as Ernie Pineda will shoot 2. 3.1 second remaining. Grabe, what a game galing dito sa Hustle Rising Suns ng Allen. They live to fight another game dito sa SINAG Liga ASYA, the number 6 seed. Mas dinoble pa talaga nila yung effort nila. Dinobling Hustle. Oo. Sakto-sakto talaga sa pangalan. At yung Pineda with the icing on the cake. But Coach Cesar with a timeout right here. Maybe just to parang get his boys one last shot, try something out for the next game. A play na siguro hindi pa nila napapractice. But sure na to no Allen. May game to tayo. Talagang may game to tayo. Grabe. Second game pa lang natin sa araw na to ng quarterfinals. Grabe na yung bakbakan. What more pa kaya sa third game natin at fourth? Na Luwid 1 Kapampangan kontra Laguna Danslav. Rank 4 and 5. Two teams na halos parehong record. Nagkatalo na lang doon sa win over the others. Tapos yung main game, syempre, ang LDG San Pedro at number 8. At syempre, ang number 1 team, undefeated, Pampanga Delta. Grabe, what a time to be a basketball fan. As you can see, yun na nga, ang Laguna Danslav x EOS Construction right here. Ready na sila. Sobrang ready si Homo. Kinakain na yung bakal. Excited na kinakain na yung bakal. Kung mapupunta na ata sa Rising Sun yung momentum. Yun yung ayaw sana mangyari ng Parañaque. Ito, last give nila. A basket right here by Padrid. But that will just change the final score, but not the result. The Hustle Rising Suns live to fight another game. They extend the series dito to a do-or-die game. What a game para dito sa mga bata ni Coach J.R. De La Cruz. Halos isang buwan natin silang hindi nakita dito dahil natapos sila na maaga. Because right now, we will award the basketball to a representative for Parañaque Pelicans. Dahil yan ang ating final score, 89-85. The number 6 Hustle Rising Suns survived today and set a date for a rubber match dito against the Parañaque Pelicans. One last game, do or die. Winner, take all for the semifinals at sinong makakalaban ng NBS Slashes, no, Allen? Ito na. Kung tingin nyo maganda na yung laro na to, Game 1, mas gaganda pa siguro sa Game 2. As you can see, there you go, the Sun Sports, honorary Sun Sports basketball given to Parañaque Pelicans right there. And of course, they're a little bit dejected. Akala nila after neto,
Nasa semi-final round na sila, but nonetheless, may isang game pa sila para makabawi ng Allen. I think mas papasok sila ng game na ng kompleto na mas malaking bagay siguro. Kasi di ba, kulang-kulang nga sila. Oo, maraming nawala eh. Yun na nga. But for Hustle Rising Suns, kompleto yung lineup. Ang ganda na nilaro ng mga bata ni Coach JR De La Cruz. Kitang-kita na ready sila for this moment. Kitang-kita mo yung mga mukha nila na masaya sila na kinalabasan ng laro nila. Si Alvaro lang ata kasi medyo masakit siguro yung ankle. Nasaktan siya. Natapilok siya. Oo, natapilok siya. Pero tingnan mo yung mga bata. Well-earned victory. And ngayon, 1 game away from going to the semi-final round. Tama. Ayun, no? I don't know what that logo means. Pero I think that's the Hustle Rising Suns logo for Coach JR. Congratulations to the Hustle Rising Suns living to fight another game dito sa SINAG Liga ASYA. Again, that's our final score, 89-85 dito as, of course, mamaya-maya makakasama na ni Maris Victorio. So, sino ba ang ating... And ngayon nga, kasama na ni Maris Victorio ang ating SINAG Best Player of the Game brought to you by J Project Clothing Shop. Maris, take it away. This is our SINAG Best Player of the Game presented by J Project. Ernie Pineda from Hustle Rising Suns with 22 points, 7 rebounds, and 7 out of 14 field goals. Ernie, anong nararamdaman mo ngayon? Masayang-masaya kami dahil nakuha namin yung unang panalo namin sa quarterfinals. Nakausap kita, Ernie, sabi mo kailangan nyo talagang manalo sa ngayon. Matanong ko lang, Ernie, ano sa tingin mo ang naging factor na ginawa nyo as a team na naging resulta ng pagkapanalo nyo? Unang-una, dahil nandito kami sa Pampanga home court namin, yung mga crowd namin na sumusuporta sa amin. Ernie, sa next game nyo against Parañaque Pelicans ulit, ano ang aasahan ng mga kasinag? Magdo-double time pa po yung SINAG Rising Suns basketball sa practice para makuha namin pangalawang panalo. Ernie, pagkakataon mo nang bumate o magpasalamat? Binabati ko nga pala yung Hustle family, sina Coach March, Coach G, Coach JR, Coach Den, Coach Peter, tsaka yung mga family ko, girlfriend ko. Congratulations again, Ernie. Again, this is SINAG Best Player of the Game, Ernie Pineda. Balik sa inyo, Enzo at Allen. Thank you so much, Maris Victorio, and thank you so much, Ernie Pineda, the SINAG Best Player of the Game. That's our final score, 89-85, as the Hustle Rising Suns schedule a do-or-die date dito for the spot sa semi-final round natin, and what a game nga para sa kanila. But that's just the second game ng ating quarter-final round dito, kasi coming up next is the number 4 seeded Luwid 1 Kapampangan kontra the number 5 seed Laguna Dasamex EOS Construction. But that ends this second game for today. For Allen Mina, Maris Victoria, this is Enzo Galarosa, and on behalf of Direk Nomar Santiago, Direk Jmar Pinos, Direk Don Mike Dan, and Direk Billy Ray De Leon, and the rest of the hard-working men and women na nagtrabaho dito from the BREN GUIAO Convention Center, this has been your 2023 SINAG Liga ASYA Born 2001 SINAG Cup. We are one.